Magaling kang kupal ka. Sabog na. Ako'y natutuliro, pero alam mo ba? Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y ng bahay. Ako'y sabog na. Makikihalo-pilo sana ako, pero ako'y sabog na. Bahala sa buhay mo. Kinakausap ko aking sarili. Alam mo ba? Ano? Bakit? Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Kaya dadamay mo ako sa hirap. Lolohin mo. Hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa. Tandaan mo. Ikaw mag-isa maghirap. Ako'y sabog na. Cute. Palayasin ko talaga, pero ako'y sabog na. Imbis na patayin ko, ay yakap ko pa. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Sana ako, pero ako'y sabog na. May trabaho pa sana ako, pero ako'y sabog na. Gunggong! Ako ay palang Barinig kita sa mukha eh. kasi ako'y sabog na. Pero ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Sana ko lang mabilis, pero ako'y sabog na. Nakakuha na sana ng big, pero ako'y sabog na. Napunta ako sa Makati. Alam mo ba? Kasi ako'y sabog pa. Ako'y sabog pa. Ako'y sabog na. Awat ha? Awat ha? Hindi ko naman siya, pero ako'y sabog na. Ano nangyari, ha? May maganda sana akong karelasyon, pero ako'y sabog na. Ulit eh. Bilaan ko siya sa tumpasasan, niret ko siya. Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Katulog na may matino, kaso ako'y sabog pa. Tukpa na to. Pinanong ko ng mga pulis, pero ako'y sabog pa. Wala, lagot ka. Imbis na mag-deny, ay inamin ko pa. Naloko na. Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na.